Ang tawili to. 100 pesos po ang per kilo. 40 po ang per kilo. Ay brother, ma-shoutout. Shout out. Sa Pamilya Bantot, ito yung founder. Pamilya Bantot. Shout out sa Pamilya Bansot. Maya-maya yan, Boss Alan, no? Maya yan. Laksi, oh. Saka lapu-lapu. Lapu, maya-maya. Boss Alex, kaya, video mo. Shout out sa'yo, Boss Alex. Nagito ka ng pusit na malaki. Binibilang pa isa. Binibilang pa isa-isa, oh. Garapata. Po.